Ang layo! For groups ka muna, boss. Ba't ba? Larat na butas! Bakit po binutas? Ha? Wala. Ilan pa? O yan, konti na lang. Kabutas! Sige, okay lang yan. O, diba? Team building tayo eh. O, yan. Stretch kayo ngayon. O, isa na lang daw sa team. Base, isa na lang. Okay, base, isa na lang. Ito, isa na lang din. Ang team Magenta. Sabay mo yung ano. Ayan, sige. Habol. Okay, tingnan natin kung makukuha ni Gian. Okay, Gian, kaya mo yan. Yamado po ang team base. Nauna na sila. Ang Magenta. Tingnan natin kung makakahabol. Okay, sige. Okay, next batch. Get ready ha. Next batch. Sabay! Go, Gian! Sige. Go! Go, Gian! Ayan! Jump! Jump! Sige! Sige.
Okay, Teambuilding sa nauna, pangalawa Magenta, pangatlo. Violet, okay. Tingnan, best time